I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season, I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady, I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow me down. I feel unable and so unworthy, my heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Hello mga tugangs, good evening at welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon mga tugangs ay andito ko ngayon sa Eurasian Paradise Resort. Tama kuya? Yes. Dito sa Balogo, Pasao Cama Resort. Ngayon may kasama ako ngayon, si Kuya Jonel. So, Kuya Jonel, kilala ka sa aking mga viewers. Salamat po. Ako po si Jonel Sibayan, taga Inipusan ng Balong. Tagalog, boss. Sige. Ako po si Jonel Sibayan, taga dito sa isa pong dito sa Eurasian Paradise Resort. Isang caretaker po. Yeah. So siya yung caretaker dito sa Eurasian Paradise Resort. Ngayon si Kuya Jonel, imbitahan tayo na i-explore tong resort na to. So siya yung nagkaroon tayo ng permission na pumasok dito at magkaroon ng privilege na ma-testing yung swimming pool or yung ibang facilities dito sa Eurasian Paradise Resort. Ngayon mga tugangs at si Kuya Jonel ay i-explain sa inyo kung paano nag-start itong Eurasian Paradise Resort. Kailan ba ito nag-umpisa? Ito po, Kuya? nagsimula po to yung 2014 pa po to. 2014. Yes. So, okay lang bang i-mention mo yung mga owners ng resort na to? Especially po kay Madam Sarah Hagler na siya pong may-ari po nito. So, Ma'am Sarah Hagler. Ma'am Sarah, hello po. Magte-thank you na rin po ako at yung mga kasama ko po dito sa inyong resort na naandito kami at nakita namin at na-experience namin kung gaano po kaganda inyong resort. Ngayon kuya, gusto kong malaman ano ba ang mga facilities, ano ba yung pwede nyo i-offer dito sa Eurasian Paradise Resort? Gaya nitong swimming pool. Sa pool. Ano pa sa swimming pool kuya, anong available dito? 5 feet saka? 3 feet po sir. 3 feet. Kids. So mga pambata, 5 feet and 3 feet. Aside from dito sa swimming pool, ano pang ino-offer nyo? Meron po kaming may rooms. May mga rooms. Po, cottage, tapos yung video okay. Video okay. So dito, kuya, open na ba kayo for public or ano bang mga requirements nyo dito sa resort? Kailangan bang may vaccination card? Dapat ano bang mga requirements? Explain mo sa mga viewers natin. Opo, especially po nagpapapasok po kami sa pero yung mga vaccinated po, yun, allowed po sa So dapat vaccinated ka. So dapat mga tugangs, kung pupunta kayo dito dapat vaccinated kayo. At kung hindi, kailangan dapat may test kayo, na negative test kayo na bago kayo makapasok dito. So yun mga tugangs, kuya, gusto kong
pakita sa kanila maya-maya yung mga rooms, yung mga sinasabi mong video okay room. Ngayon mga tugangs, gusto ko maya-maya makikita niyo yung mga rooms. Tapos yung video okay area or kung may conference room sila dito, makikita niyo maya-maya. Pero bago ang lahat, kuya, invite mo muna sila sa pumunta dito sa Eurasian Paradise Resort. So, invite mo sila, kuya. Mga tugangs, inimbitan ko kayo dito sa Pasakaw, sa Eurasian Paradise Resort para ma-enjoy nyo kung anong nandito po, ma-experience nyo po yung mga facilities po dito sa Eurasian Resort. Yan. So, mga tugangs, mayroon silang FB page. Opo. I-like na lang yung FB page nila. Andun din yung mga rates, Opo, kuya? meron po. Andun yung mga presyo. So, pero mga tugangs, sasabihin ko na sa inyo talaga, yung word pa lang na Eurasian Paradise, yung dun pa lang sa word na paradise, talagang paradise. Nagkataon lang na hindi niyo makikita sa video kasi gabi na. Pero kung umaga lang dito, pero I think babalik naman ako dito, kuya eh. So sana pumayag si Ma'am Sarah. Ma'am Sarah, baka naman. So, kung pwedeng makabalik ako dito at ma-vlog ko tong area mo, hihimay-himayin natin, papakita natin kung gaano kaganda yung resort. So, mga tugangs, papakita na namin ni Kuya Jonel yung mga rooms dito at yung mga iba pang facilities na pwede nyong ma-enjoy dito sa Eurasian Paradise Resort. Anong room to, kuya? Native house po. Native, ito yung native house. Dalawahan po. Good for 2 person lang ito. Ano itong nasa likod mo, kuya? Ito po yung niya sir, yung CR. Ito yung CR. May shower din po yan. So may shower. So mga tugang, so may shower na siya. May timba. May bowl. Ito po yung Yan. room. Ito yung room. With pan lang po yan. Ito, wala lang siyang aircon. Pero pwede na to. Ito dito pwedeng ilagay yung mga gamit nyo. Yan, ito yung pwedeng maging storage. At dito rin din yung iba. So kung may mga dala kayong laptop or kung ano man, kuya, pwede ba sila dito magluto? Opo, meron po kaming iwan po dyan na Pero dito, halimbawa kung may dala silang rice cooker, hindi, Pwede po. pwede rin po. Pero walang additional charges. Kano ba to? 1,650 po to. 1,650. So, ilang hours to, kuya? 12 hours po. 12 hours. So, ano yung check-in hour niya? Pag umaga sir, mga 6 hanggang 6 din po. Nag-ano naman kami sir ng mga 3 oras. Ganyan. So, pwede naman palang pero yung 1,600 na yon is 12 hours na siya. Pero, ang check-in time niya talaga is 6 o'clock in the morning at 6 p.m. So, yun talaga ang check-in time niya. Nasaan na ba tayo? Na anong room na ba to? Ito po pang family rooms po. For family room. So, kuya, good for how many person ba ito? Hanggang 10 po, kas na po dito. Hanggang 10. So, yan, tingnan natin mga tugang sa. So, dito meron siyang 1, 2, 3, 4 na bed. So, ibig sabihin, kuya, tigda 2 tao sa isang bed. So, dito mga tugangs, dito sa rooms nila, yan, makikita nyo. Okay yung rooms niya. Yan, may aircon. Yan. Yan yung gusto nyo, may aircon. Yung CR niya, kuya, is may shower na, malaki pala. With shower, yan, may bowl, tapos may mirror, tapos may lababo. So yun, malaki. So, tapos may kung mga tugangs, kung gusto nyo, ito may closet dito. Dito nyo ilalagay yung mga gamit nyo. Ito na yung inaabangan nila. Magkano to, kuya? Ito po, 4,500 po. 4,500. Opo. Tapos yung yung 4 po, free. Yung 4 for free, yung entrance. Yung especially po kasi may entrance fee po kami dito, 150 per head sa adult. Okay. Pero may kasama naman po itong isang cottage na free. So kung nag-avail ka nitong 4,500 na to, may libre ng isang cottage at libre pa yung 4. So kung 10 kayo, yung babayaran mo na lang is yung 6. Tama ba? So, mga tugang, sobrang makakatipid ka na nito. Ito, promo ba to? O talagang ito yung regular rates nyo? Promo na po yan sir. Promo na ito. So, mga tugangs,
i-avail nyo na to habang magpabook na kayo dito sa Eurasian Paradise Resort. So, akyat tayo. Dito tayo sa second floor. Yan. So, yung isang room nito sabi ni Kuya yun ay, uy, wow! Dalawa. Pang dalawahan lang to? Mas maganda pa nga to. Tugang, tingnan niyo yung ambience ng room. Yan, ganda. Ito, maganda to sa mga nag-honeymoon. Talaga, the best to. Yan, may TV pa siya. Yan, tapos may scenery. So, dyan mo siya makikita pag yung swimming pool, makikita mo siya pag umaga. So, yan, may ref. Yan, may ref siya. Yan, may mga lalagyan ng gamit mo. Tapos, yung CR. CR, wow. Ganda ng CR niya. Ganda. Tapos, ito yung pampasaya. Pampasaya. Ito, dito ka mag-i-enjoy. Kung hindi ka nag-i-enjoy sa swimming pool, sino mahilig sa bathtub? Dito. So, ito, aircon din. Yan, ganda oh. Ano to, kuya? Terrace. May terrace po siya dito. Oh, wow, may terrace pa. So, pwede pala kayo dito mag-breakfast. So, morning, pwede kayo mag-breakfast, dito na rin kayo magla-lunch. So, pagpasensyaan nyo na mga tugang kasi itong pagpunta namin dito, unexpected to. So, hindi kami prepared. So, hopefully, makabalik pa naman kami dito para ma-vlog ng maayos tong resort na to. So, kuya, tatanungin na kita. So, magkano to, kuya? Ano lang to, sir? 5-6. 5-6. Kung sa 5-6, 12 hours pa rin. So, 5-6, 12 hours. Same din, 6 to 6 a.m. or 6 p.m. to 6 a.m. So, yun. So, pasok na tayo. So, dito sa baba, kuya, ano tong nasa baba? Room din po siya. So, kuya, dito is room din to. Good for how many person ito, kuya? Dito po, 2 person lang to. 2 person lang. So, may aircon siya, may CR, may aircon, may closet siya. Yan. Yan. Ito yung CR. Yan. Medyo maliit lang yung CR niya, pero may shower. Yan. So, ito may bench. Yun ang tanong, kuya, magkano to? 1950 po to pagbaba lang. 1950 pagbaba lang. Pagkasama yung taas, 38 up and down po to. So, ano yung nasa taas, kuya? Yung open cottage po yun. Open cottage. So, doon tayo. Ito yung mga tugangs. Ito yung open cottage sa second floor. Kung kukunin nyo tong taas, kung meron kayong family gatherings, reunion, or ano man ang celebration nyo, pwede nyo itong makuha. So, magiging, magkano? 3,000? 3,800. Sarado. So, yun. Pero kung taas lang po, 1,750. 1,750. Yan. So, dito mga tugangs, kung nandito ka, kung kukunin nyo tong area na to, makikita mo yung scenery ng swimming pool. Yan. Tapos doon, mga tugangs, kung umaga dito, makikita mo yung dagat dyan sa part na yan. Pero dahil sa gabi na, at unexpected pagpunta namin dito, so yan. Ayan. Yan mga kasama namin. Yan. Mga kasama namin yan. Ito, magkano tong cottage na to, kuya? 500 lang po siya. 500. For ilang hours to, kuya? Ganun din po. 12 hours. 12 hours din siya. Ayan yung 750. Yan. Oh, kaway. Oh, kaway. Ganda po dito, sir. Ang ganda po. The best. Puntahan nyo itong lugar na to. Oh, maghilo kayo kay Ma'am Sarah doon sa owner. Hello. Ayan. Hi, Ma'am Sarah. Ang ganda, Ayan. ma'am. Ang ganda. So, kuya, ito yung pavilion. So, kung halimbawa, pupunta kami dito at may event, magkano ang rental nito? Wait lang po to, sir. With table and chairs na po. Table and chairs. Maximum po how many person po? 20 to 30 person po. So, 12 hours pa rin. Opo.
So yun mga tugangs, finally natapos na namin yung pag-ikot dito sa mga facilities dito sa Eurasian Paradise Resort. So first of all, big shoutout po kay Ma'am Sarah, sa owner po nitong resort na to. Sana po magkaroon po ako ng opportunity para ma-vlog to ng mas maayos, mas detalyado ito pong resort nyo. Sana po bigyan nyo po ako ng chance na ma-vlog ko at mai-promote ko po yung resort nyo dito sa Bicol region through social media. Gusto kong malaman kung paano ba sila makakapunta dito sa resort na to, kasi baka karamihan kasi dito baka malito. Paano ba sila makakapunta dito, kuya? So kung pupunta po kayo dito sa Eurasian, sumakay po kayo doon sa LCC Terminal, papunta po dito sa Pasakaw, sakay lang po kayo ng van. Pag terminal po, mayroon pong sakayan dyan na tricycle, papunta po dito. Sabihin lang po yung pangalan ng resort, Eurasian. Dadalhin po sila yan dito. Dito. So kung halimbawa kuya na may sariling sasakyan, halimbawa ako, ano ang palatandaan ko na papasok na ako dito sa Eurasian? Kasi syempre alam natin na maraming resort dito sa Balogo, Camarines Sur. So paano ba nila malalaman na papasok sila dito sa inyong resort? So kung galing pong Naga, pupunta po dito yung sa Tampo, pumasok po dito. Tapos diretso lang po, pag may gas station po sa kanto diyan sa Balogo, diyan po, diretso lang po yan dito. So magtatanong-tanong na lang Opo. sila. So yun naman pala mga tugangs, madali lang naman pala mahanap itong resort na to. Kasi ako first time ko rin dito na makapunta, at maraming salamat kuya sa pag-invite sa amin ng tropa, na actually yung tropa na andon nag-i-enjoy ako nagtatrabaho. So maraming salamat. So mga tugangs, punta kayo dito, especially dito sa mga Bicolanos at mga nasa ibang katabing lugar ng Bicol region. Kung gusto nyo pumunta dito at ma-experience nyo yung sinasabing paradise talaga, punta po kayo dito sa Eurasian Paradise Resort dito sa Balogo, Camarines Sur. I-like nyo po yung page nila at andun po yung mga rates din. So isama nyo po yung mga family and friends nyo para po maka-enjoy kayo ngayon, lalo na ngayong summer vacation. So mga tugangs, dito ko natatapusan ang aking vlog. At syempre, magpapasalamat ako kasi nakaabot kayo hanggang dito sa dulo ng video na to. At yun, lagi nyo tatandaan, God is good all the time. So sa muli mga tugangs.